Okay, time check is 5:45. So kakatapos lang po natin sa trabaho. Kaka-out lang po natin sa trabaho. The same time is nire-review po natin tong camera na to, EOS X9R, na galing po kay ELX. So kung bibili po kayo ng camera na to, mag-direct na lang po kayo sa page nila, doon kayo mag-inquire. Kasi pag doon sa Shopee account nila, mas mahal. 5.7 nata sa Shopee account nila, dahil mayroon daw 10% si Shopee na pinapatong. Si naman, pag magda-direct naman kayo doon sa doon sa page nila, lang siya, 5.4 kasama na yung shipping fee doon. So bali 5.2 kung magbibisit ka doon sa mismong shop nila. Ang kasi ang 200 is para sa LBCP. Kaya 5.4 po ang halaga nito ng action cam na ito. Siguro next week subukan natin. Punta po tayo sa sa ibang lugar para makita po, at hindi na po tayo expectation versus reality. Ang mga pinopost kasi natin sa page is more on picture lang. Kung mapapansin nyo, more on picture. Ine-edit na rin po natin yon. Ngayon may papakita na ako sa inyong video, diba? Alright. Ay naka. Uy. So itong camera na to, mayroon siyang mga freebies, battery, mga ganon. May free battery siya, extra battery. Then mayroon din siyang extra lens. Basta may mga siya. So sulit talaga.